Good afternoon everyone! Welcome to Panenhook Forest dito sa Rice Beraken kung saan kami nakatira. So mga ano lang siya, 3 minutes to 4 minutes drive from our house. So as in super lapit lang. And if natatandaan nyo dito, nung winter, ano yan siya, nag-yellow siya. So nag-skating sila dito ni Sawi at ni Papa. At that time, mga inday, buntis pa ako. Nanonood lang ako sa kanila, tas nag-try ako, hinawakan lang ako ni Dudong. And super saya, kaya lang super ingat kasi buntis ako nun. 내게로 와서 melt my heart 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃으면 Oh, careful. Back. Back is something. Oh, it's Via. When you ring my Valentine, sunny day you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 너희들 by my side. So, ayan, it's been a while na hindi ako nakapag-vlog. Medyo na busy si inahan, mga inday. Siguro mga almost 1 month kasi yung na-upload ko, yung latest upload ko is ano pa yun, nung nag-zip over sila Inday Yen tsaka Inday Ikat, ano na yun, September 24 or 23 ata yun. So ano, ngayon is October what today la? 20 or 21, so mga ganun. Pati date hindi ko na alam, mga Inday, wala na sa ano ko. So ayan, this is the first time, almost a month na hindi nakapag-vlog si Inday. So, ayan yung latest aura namin. Pagod ba? Sabi yung jacket. Pangit yung ano, yung daan, oh. Tubig dito. And if makikita nyo, yung mga dahon nagsipaglalagan na kami. Hold mama. Nagsipaglaglagan ng mga Inday. Kasi fall season, fall. Ayan. Maybe here, Sabi. Hop, careful. Yes. Oh, ni howlan, Sabi. So, fall season na mga Inday. And after nito, winter na. So, malamig na dito sa Netherlands. Kaya samantalahin namin yung pagwo-walking habang hindi pa super malamig. So, nakaganito lang ako, hindi siya as in sobrang makapal na yas or jacket. Hey! Because I'm emptying my heart to you. Yeah. Sa-dum dum dum dum. Sa-dum dum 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 dum. Everything is so right. 서로가 마주하는 Na-miss nyo ba yung walking namin, mga Inday? Kasi ayun, simula nung nag-stop ako ng vlogging, hindi na din ako talaga totally nag-stop ako, so hindi na ako nakapag-vlog and wala akong i-edit. So yung in-edit ko na last is yung pagpunta nga nila Yen at nila Inday Ikat sa bahay, and after that yun na yun. Pero constant naman yung walking namin from especially every weekend, mga Inday. Ayun. Pero sa mga photos, updated kami sa Facebook page namin, Family Ritzma. Ayun. Careful. Si Sabi. Kom, we zijn die bang. Kay Mama comes.
Maar? Waar scheidt het? You are just the one spring day. 설레임을 주는 Yay! Tatakot siya mga inday kasi tubig yung babagsakan. Yay! Klar! Wow! Wow! And? And? Yes! Si Papa. Rest time mga inday. Ayan. Saging tsaka mandaray. So yun yung pinaka-snack namin mga inday. Purutas. Di ba lakar sabi? Lakar? Isakmar, kumusta mga inda? Kumusta mga tita, tito? Ay, where's Isakmar, kumusta? Tita, tutu. Tita, tito? Tita, titu. Tita, titu. Sabihin mo, kumusta po? Pusa po! Pusa po! Uh, Pusa po! Pusa po! Ano pa ba naman? Mahal kita. Yun My lang, first line. hindi niya makalimutan Tagalog. My first line and then she fell in love. Really? And this is the result. And, ayun. This one. Oh, stress. Sa tatlo yung naging resulta si Sabi, si Elena, tapos stress daw. Nee. Oh, you. Not Me? Stress? Nee, joh. It's okay. Oh, love. You're stressed at me? Of course. I have evidence. They know I'm always smiling. Lekker, Sabi? Ako mo yaya! What is that? Huh? Mr. Yaya! What is that? Mandarijn. Mandarin? Yeah. Ano, natutulog si Inday Gamay, oh. Oh ja, shit, ik moet nog wel Binalot namin. met mijn moeder wandelen. Lap. Oh, in de herfstvakantie kan ik mooi. Voor jou en your moeder. Ja. Ja. Oh, en dan doen we misschien met een nacht. Ang dami kong gustong i-update sa inyo mga Inday about kay Inday Gamay. Alam nyo bang si Inday Gamay? Marunong nang tumaob. So, ayan na. Mga 3 beses pa lang naman. So, kinount ko siya. 3 beses siyang nakataob mag-isa. So, nasya-shock ako pagkatingin ko, nakataob na siya. Tapos nag-play na lang siya nang sa kanya. Kaya, bantaya, parang need na talaga as in, i-check from time to time kasi hindi natin alam, nakataob na pala siya na matagal, tas napagod yung ulo niya, hanggang sa naisubsob na lang. Alam mo yun, hindi niya na mabuhat. So, ganun. Ang bilis ng panahon and mag-aano na siya. Oh, yeah. It's just 17 today. It's October 17. 17 pa lang pala. Sabi ko kanina 20. So, sa 24 mga hindi 4 months na si Elena and i-vlog namin yung first try ni Elena ng solid food. So, ayun, sabi ng doktor, ika 4 months. So, patikimin na siya ng solid food. So, we can't wait to let her taste the solid food mga hindi. Cool! Ayan, baka daw. Oh, Mama Bang. Kaaf, ja? So cute. En mama? Ah, where's Mama? Nee, eh? That. En een mens? Hallo. Hoe is het?
행복한 너 그리고 나 우릴 감싸고 우릴 by my side 지금 이 순간 I can see you through a little far away 이게 처음이지 내 자신을 Ayan mga hindi, pauwi na kami ng bahay. Ang ganda ng view, oh. Tapos yung mga dahon, hindi na siya super green. So, ano na siya, yellow-green. Tapos yung iba, yellow na. As if nakikita nyo, ang dami ng dahon na nagsipaglaglagan. Pero mas maganda to pag yung as in, nasa ano na talaga lupa na yung mga dahon. Ang ganda niyan tingnan. Tapos maganda siya sa picture. Pwede kayo mag picture taking na ano, inahagis yung mga dahon. Charot. Yung mga effect na ganun mga inday. Maganda siya. Kaya lang sign na yun na as in super lamig na. So mga kalbo na yung mga puno mga inday. By the way, ayan, update ko lang sa inyo. Di ba na-mention ko sa inyo na nag-enroll ako ng driving lesson mga inday. And actually nakatatlo na akong lesson mga inday. Pero sad to say mga inday, hanggang ganun lang, and hindi nagparamdam yung ano, yung instructor mga inday, tsaka yung office tinatawagan din ni Wibe, pero tatawag pa kami bukas, Monday bukas, tatawag uli si Wibe kasi nung Thursday ata yun or Friday, tinawagan ni Wibe yung office, pati yung actually yung instructor mga inday, and voice message lang, so wala, hindi inano, so nag voice message lang siya pero walang reaction. And tomorrow for the final update, ano uli niya, tatawagan uli niya. So ay nakakasad lang kasi nakapag full payment na ako hanggang 19 lesson. So per lesson is 50 minutes mga inday. So naka tatlong lesson pa lang ako. So imagine ilan pa yung kulang. So kung kukwentahin namin, almost 700 plus pa dapat. So ay kakausapin ni Wibe if pwedeng i-refund na lang mga inday para maghanap na lang kami. Actually naghahanap na din kami ng ibang instructor mga inday. So ayun mga inday, na-scam kami. Scam talaga yun if hindi sila mag-respond tomorrow. 'Di ba? Mabilis lang naman mag-respond. Tsaka sa WhatsApp na message ko na din sila. So as in, gagawa talaga ako ng reviews sa nila, sa website nila, and pati sa Facebook nila mga inday. So ayan, sa mga Pinay na friend ko, baka ayun mapadpad kayo sa blue driving. So huwag nyo nang ipagpatuloy mga inday. Na-scam ako mga inday, nakakainis. Kasi hindi pinupulot ang pera, no, pinaghihirapan, tsaka wala akong work mga inday. Ay, na-high blood ako. Pero ayun, sabi nga ni Dudong, ganun talaga ang buhay. May mga taong manggugulang. So, may mga taong, alam mo yun, hindi marunong makonsensya. So, siya nagsabi nun kasi na, parang galit na galit ako kasi last allowance ko pa naman yun ng government, sa government. Kasi natapos na yung allowance ko since nag-start siya nung buntis ako. So, natapos na last month, and yung pinabayad ko dun is last allowance ko yun. Kaya masama yung loob ko mga inday. Pero sabi nga ni Dudong, church to experience. Ayan, huwag daw magpadala sa stress kasi kukulubot ang muka. Tingnan niyo si Dudong, nakakainis. Pero ayan, tama nga naman siya. Ang pera nakikita lang yan. Medyo masama lang sa loob. So ayun mga inday, yung update natin. And malapit na kami sa house, ilang minutes na lang. So that's all for today mga inday. Thank you for watching our video. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and also hit the notification bell para pag may mga bagong update po kami, mabilis nyo makita sa notification nyo.
So, isasama ko sila sa pag-bye-bye. Wait. Bye-bye time. You never run. Never. You put it also there? Bye! Bye-bye! Sabi, bye-bye! See you on the next vlog! Bye-bye.